So, eto na naman ako, nagbabalik, Andre John. Oops, teka lang, wala akong damit. Magsusot lang muna ako. So, ayun nga, nagsando muna ako dahil hihintayin ko pa yung mga kasama ko dahil ngayon ay may pupuntahan na naman kami. Second vlog na to, kaya wala nang hiya-hiya! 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 Hindi pa ako nakapagsuklay. Tagal naman ng mga yun, sabi, 4:30. Tignan nyo guys. Oh. 4:30 na. Wala pa sila. Baka maging drawing tong lakad na to ah. Babalikan ko na lang ulit kayo mamaya. So yun guys, nagbabalik na nga. And gabi na. Ay nako, babagal kasi na itong mga to kumilos. Oh, yung ilaw. Ilaw namin pagkatigan na. May electric pa. Asan ba kasi dito yung ano? Yung ano nga yung pag ganun tapos may mga basta yun na yan. Nasaan ba kasi? Nandito kami sa Nuvali ngayon. Nasaan ba yung ilaw na yun? Saan ba yung may ilaw na yun may pag ganun siya? Hindi nga hinahan nga natin. Oh, lalabas na tayo. No? Gunggong ba kayo? Balik. Oy, ilaw. Ayan o, ganyan o. Gusto ko ilaw, ayan o. Saan ba kasi yun? Oy, ilaw. Oy. Ba't nyo lang kasi sa ilaw? Tatapat ko sa ilaw, boy. Seryoso ka? Oo. Literal yan eh. Ah, literal ba yan? Sorry naman. A few moments later. Montage. Ilaw nga. Ang daming pisda. Kinakabahan ako baka mahulog. A few inches later. Nagulat siya eh. Gago ka ba? Ba't ka nagulat? Siyempre hindi siya prepared doon. Sabi ko sisigaw ako yan. Ba't ako prepared ako eh. Ay siya hindi siya prepared. Ano? Prepared? Prepared? Di ba yun yung ano? Oo. Pepper yun, pepper. Wala akong masabi. Ito sundan natin sila baka alam nila yung hoy! Ano yun? Ano yung tosan? Batay! Yun yung utusan ka. Di ba yung utusan pag ginanagot ano? Utusan. Utusan niya. Utus ba yan? Pabalik-balik na lang kami dito. Hinahanap namin dito yung tulay. Ano yung tulay? Ba't kasi tulay? Ewan ko yung tulay. Yan. Yung tulay na maraming ilaw. Saan ba kasi yun? Ito. Diliman mo. Diliman mo. Paano diliman? Ito yan. Nakita tayo kanina. Yan! Tinig na tayo nung kanina. Okay lang yan. Basta wala namin hiya-hiya ngayon. Nalabas na namin sa first vlog.
Nalabas na nga namin sa first vlog. Nalabas na first vlog? Oo. Saan kayo punta? Ewan ko. Ayun doon, sa marami ilaw. Tara yun doon. Ha? Saan ba tayo pupunta? Alam ko meron pa doon sa may dulo. Tara nga tayo maglibot. Ba't nandito lang kasi? Asan ba na? Hanggang doon ba yan? Hanggang doon yan, alam ko. Pumunta kami doon eh. Tara. Ay, may dadaan, may dadaan. Nawala yung ilaw. Gago ka eh. Dito ba? Dito nga. Oo. Oo. Oh, dito nga. Ako nga maghahawak. Ako kasi. Yan! Oh. Ay, gago kayo, hindi natin makita yung daan doon. Oo nga pala. Naaro kasi mata natin. Ang oil din natin. Nasaan na? Doon! Pupunta pa tayo doon. Malayo ko ba? Sa tingin mo? Dito na lang tayo matulog boy para bukas maabutan pa natin kung nasan man yun. Gago. Hoy, kaya sabi ko mababa. Ay, taas pa rin. Hoy! Ilaw sabi. Ano ba? Iba na to. Ha? Iba na to. Hindi! Pumunta kami dito. Tama, nasa na ba yung may paganon? Kaya nga tayo naglalakad-lakad, diba? Mahaba ba itong bali? Mahaba ba ito? Mahaba ba ito? Oo. Ano ba ito, lake? Ilog. Ha? Ilog ba ito? Ewan ko lang. Sa paa. Mas masakit pag walang paa. O, to, saan? Saan mo to? Asa na ba? Ewan ko nga eh. Ano, napakadilim na. Sumigi, marimang. Sumio. Hoy, wala na ilaw. Uy, gago na ako. So, yun na nga guys, hindi pa rin namin nakikita yung kanina pang hinahanap namin. Dighay pa. Ay, nako, saan ba kami talaga pupunta dito? Saan na ba kasi yun? Kanina pa namin hinahanap. Otosan yun, otosan. natin lahat. Yan. Ikaw nga magulo. Pero, ito kami sumisit. Takbo! Tamakbo nga! What's up guys? Hindi na namin mahanap yung hinahanap namin. So maglilibot na lang kami? Hindi na kami maglilibot. Kakain na kami, nagugutom na kami. Tapos ang pinoproblema pa namin, hindi namin alam kung saan kami uuwi. Ay, kung saan kami uuwi. Kung saan kami sasakay pa uwi. Ay, nako. Lalabas na kami. Asa ba yung hinahanap natin? Doon nga tayo. So, yun na nga guys, ano. Hindi na namin hinanap yung hinahanap namin. Ano? Kakain na lang kami ngayon. Naghahanap kami ng kainan na pwede. Yung pwede lang, yung pwede. Yung pwede lang. Asan yung McDo? Ayun na, doon na. Ayun, nakita mo ng McDo ah. Ayun na, McDo ah. Manako? Layo. Panakaw? San ka ba nakatingin? Sol, walang ganon. Medyo. Teka lang guys. So ayun guys, tatawid muna kami. Teka lang guys. Oh, puta nakakatakot. Oh my God. Tagalin po tuli ko. Halatan din naglilinis. Kaya pala pabingi-bingi minsan. All home daw pre. Di pwede tayong humigadan. Gago. Oy, saka doon yung McDo. Sarado. Seryoso. Medyo. Loko-loko ka? Tawa hindi Alam ko 24 hours yan. 25. Ano ko? Mali mo, 25 hours. 25 hours. 1 hour. Loko-loko ka ba? Ano to, computer shop? Medyo. Sana bukas pa. Bukas pa yan. Ah, mukhang hindi na. Hindi, may tao pa. Hindi, pang finishing class naman na lang. Loko-loko. Tanga, pwede yun. Finishing customer pa lang. Yun guys, na sad life kami. Sarado na yung McDo dito. Sa may Jollibee. Tatawid na naman ulit kami. Sa may Jollibee sa Tawid! Kuya, pa-complex po. Opo. Nako, wala na makakainom doon. Montage.
few moments later. So, what's up guys? Nakauwi na kami ngayon. Ay, nako. Hindi namin napuntahan yung pupuntahan namin. Hindi namin napuntahan yung hinahanap namin. Ngayon nga pala, January 31 at iintayin na lang namin na mag alas 12 ng gabi. Hindi, alas 12 naman yung araw yun. Ano yun? Alas 12 umaga na yung umaga. Oo nga pala. Sorry naman. Okay. See you next vlog. And...